Good early morning, Philippines. Hating gabi na po ng Biyernes. Kaya early morning po ito ng Biyernes na Nobyembre 8, 2024. Ika-11 anibersaryo ng pag-landfall ng bagyong si Yolanda. Okay? Sa may bahagi po ng Leyte, November 8, 2013. And ngayon, meron din po tayong bagyo sa anibersaryo ng bagyong Yolanda, yung bagyong si Makasi, at napakalakas po itong bagyo. Kasalukuyan ay nasa may Ilocos Norte na po siya. Ito po yung ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang update. Medyo inaantok na tayo. Ilang araw na po tayong kulang ng tulog. Okay, kaya tapusin ko lang ito para sa inyo, para malaman nyo kung nasaan na yun ang bagyo, then magdanap na po tayo. Ito po ang latest, umpisa muna kanina, okay? Ito po nag-rapid intensification, kaninang morning from 185, naging 195, then pagdating niya malapit dito sa Santa Ana, naging 215, and then umabot po siya ng 230 kph. Kaya nagkaroon po ng clear yung kanyang eye. Ibig sabihin, nag-intensify po siya. Dahil po medyo mainit dito yung meron maliit na packet of warm oceanic heat content nag-trigger ng kanyang paglakas. Alam natin na maliit lang itong bagyong ito, 500 kilometers in diameter. At yung pinakamalakas na hangin ay dito lamang po sa may northern Cagayan, sa may northern Ilocos Norte, pati itong Babuyan Island Group kasama ang Calayan. Yung ibang areas ay malakas din yung ulan at may mga bugso ng hangin mula 75 hanggang 100 kilometro bawat oras. So itong bagyong ito ay muntikan na maging isang super typhoon, but ito po ay naglandfall sa may dulong bahagi po ng Santa Ana o sa may Port Santa Ana, sa may Palawi Island. So dumaan po dyan between 3 to 3:30. And nagstay po siya for 1.5 hours bago ito nag-depart sa west coast ng Palawi Island. Okay, so i-play natin ito. Wala po tayong radar, sorry, okay? Offline ang mga radar ng Pag-asa sa Windy, pati na rin sa kanilang official panahon.gov website. So yan po. Diyan po siya nag-landfall. At meron po tayong mga pictures na ipapakita sa inyo in a while. Okay? Para makita ninyo kung ano yung itsura niyan. So itong point of landfall po niya sa bahagi niyan, ay ipapakita natin sa inyo ang photo ng mata nitong bagyong ito. At ito po yung mata. Galing po ito kay Mr. or Miss Aweng Aletnak sa area po ng Santa Ana. So, ito po yung itsura ng mata. Kikita niyo yung tinatawag nating stadium effect. Pag ganyan po yan. So, ito po yung mga ulap. Itong area na ito, yan ang ulap. At ito yung eye. Wala lang sunshine dahil medyo cloudy sa may area nito. So, ito po ay courtesy ng Western Pacific Weather. At sinare natin sa ating Facebook channel. So yan po, at kung nandyan po kayo, magkakatindig balahibo kasi makikita nyo yung anong itsura pag nasa loob kayo ng mata, at medyo malamig po yan kasi descending air mass, so may feel nyo ang medyo cool temperature ng mata. At ito pa isang image sa may loob ng mata. At makita naman ninyo kung gaano kaliit yung eye niya. That's roughly 35 to 40 kilometers in diameter. At isa po siyang 230 kph Cat 4, Category 4. Hindi pa naman super typhoon. Just 10 kilometers shy of becoming super typhoon. So thank you sa kanila sa nag-picture na ito. Ito yung balik tayo dun sa balik tayo dito.
So, mga bandang alas 4, ito po mga 5, nag-depart na po sa Palawi Island at patungo na dito sa may coastal waters ng Apari, Cagayan at Camiguin Island at bahagyan umakyat ng bahagya. Pero pagdating po ng bandang 6 p.m., biglang subsub na naman po ito, west-southwest temporarily, at mga bandang 8 o'clock to 8:30, zoom natin po ito, gawin natin infrared kasi madilim na. Yan po, naglandfall po siya dito sa may area po ng Sanchez Mira. At dyan po siya naglandfall. Move natin, ayan po, kinangkita po natin. So, dyan po siya, okay? So, dumaan po yan sa lighthouse ng Pata. Okay, yung Pata Lighthouse. Sikat na tourist attraction po yata dyan sa Sanchez Mira. At ito po dumaan sa may just south of Claveria, Cagayan. And then mga bandang alas 10, ito po ay pumunta na po dito sa may bahagi ng Pasaling at Adams, Ilocos Norte. So pumasok na po siya sa Ilocos Norte, yung kanyang eye. At napapansin niyo medyo cloud covered na po, nasisira na po ang kanyang eye. So yung hangin from 2:30 naging 2:20, pag landfall naging 2:15. At sa mga oras nito, estimate natin sa update sa ating Typhoon 2000 page, binawasan natin yung hangin to 205. And then eventually 185 na yung exit dito. At sa mga oras na ito, hating gabi, move natin, alas 12, ang mata po niya ay cloud filled, hindi nakikita, but nandito po yan sa may bahagi po ng Bangi Windmills. So, dito po yan sa may Burgos, Babaroyan, and Bangi Windmills. So, dala pa rin ang lakas ng hangin ito, category 3, 205 kph, so medyo malakas pa rin po yan. At destructive winds po yan at life-threatening storm surge as well as landslides at flooding kapag nandito po kayo sa core o pinakamalapit po sa kanyang sentro dahil maliit lang po ang tropical storm force winds, typhoon force winds, maabot lamang po ng 100 hanggang 200 kilometro ang radius. Okay? Ang ditong sa bahagi ng southern tip of southern part ng Ilocos Sur ay makakaranas din mga pagulan-ulan hanggang dito po sa may area po ng Mountain Province, Kalinga, Apayao at the rest of Cagayan, particularly sa may northern Cagayan area. So, umpisa po mamaya-maya, siguro mga 102, exit na po yan o mag-emerge dito sa coast ng Burgos. Okay? So, may bahagi po yan ng Ilocos Norte. So, mag-exit po siya dito. Mamaya pong mga 1 or 2. So, dyan po siya mag-exit. And then, tuluyan na po yan lalabas ng Philippine Air Responsibility mamaya pong hapon or early evening. So, yan po ang istorya po nitong bigla pong nag-rapid intensification na bagyo dahil po sa maliit na packet of oceanic heat content. Dahil maliit din siya, kaya niya mag-re-intensify o mag-intensify, para iabot niya ang almost isang muntika na maging isang super typhoon. At ito po yung satellite loop mula sa easterly wave. Colorful imagery. Yan po, kita po yung violet na malabas. Yan po yung core niya. Wala na po siya nakikitang ice satellite, but still intact po siya bilang isang typhoon. At ito po ay tatahak po papunta dito at eventually lalabas na po yan ang Philippine Area of Responsibility. Ito yung ibang image mula sa weathernerds.org. Ayan po. Yung paglandfall niya, nasira yung eye, cloud filled. So, pahina na po yan. Although 185 kph pa rin yan. At pagdating dito sa West Philippine Sea, pag mayroon pa siyang fuel na makukuha, pag-i-intensify ulit yan. Ang forecast ng JTWC paglabas ng ang forecast ng mga Asian agencies kasama po ang JTWC paglabas ng PAR, ito po ay hihina bahagya and then lalakas ulit dahil po sa interaction itong part ng Luzon. So ito yung track natin kanina, yung nilabas natin based sa 5 p.m. In-update lang natin yung position as of 7 p.m. kanina. So yun po ay nandito na po siya
So, most likely, maya lamang exit na po yan sa may west coast ng Burgos, Ilocos Norte. Maliit lang po yung area niya, no? Ito, medyo malaki at biglang liliit yan paglabas niya dyan. So, ma-feel lang talaga ang grabing damaging effects ay ang Ilocos Norte. So, mag-iingat po tayong lahat dyan, mga kababayan natin dyan sa Ilocos. Okay. At high confidence naman po ang lahat ng forecast natin dito. And then, ito yung lahat ng Asian agency tracks, walang pagbabago. Lahat sila nag-agree na ito po ay pupunta dito. And then, for the next 4 to 5 days, ito po pababa, bulusok, dahil po sa malakas na hanging amihan sa may Southern China. At maglalandfall po yan sa may southeast of Danang, Vietnam. At ito yung oceanic heat content. Ito yung kanina. By the way, ito po yung tinatawag nating, itong nakita nyo itong blue. Ito yung cold wake, kung saan dumaan po yung nakaraan na bagyong si Leon. Nag-create po siya ng cold wake, so pag may bagyo dito, hindi po siya masyadong makakalakas o magiging isang malakas na bagyo. Ang nangyari lang sa kanya ay nagkaroon po siya ng opportunity dito sa area na ito na magkaroon ng paglakas. Okay, kaya naging 230 kph. Okay, so yan po ang kalagayan ng bagyong si Marce. At ito yung wind signal pa rin ng Pag-asa. So, nakataas pa rin ang signal number 4 dito sa may dulong bahagi po ng extreme northern Luzon. Tingnan lang po ninyo. I-post ninyo yung video para makita ninyo ng mga iba't ibang areas. Okay, nandito lang po ang pinaka-grabbing effect nitong bagyong ito. Dito po sa bahagi ng Northern Cagayan, Ilocos Norte, Apayao. Okay, tingnan natin yung wind models at pressure forecast mula sa European at American model. Marami na kasing lumalabas ng mga balita, mga rumors na meron daw dalawa. Meron pong pinapakita ang computer models, pero gaya na sinabi ko, pag more than 5 days ang forecast, highly uncertain pa po yan. Hindi po sila nag-agree. Hintayin natin mag-blend po lahat ng models, especially pag 5 days or less. Okay? So, na yun, ang mukhang babantayin natin itong system na ito, which is 93W ata ito, 94W. Tingnan natin na, tingnan natin yung ano niya. Likely, it's 93 and 92W. Tingnan natin yung link niya, kung ano na siya na yun, yung dalawang LPA. Sigurado ko lalabas po yan dyan. Ayan po, 92 and 93W. Yan po ang code ng dalawang LPA na babantayin natin. So, saan na tayo? Dito na tayo. Sa windy. So, ito yung forecast. Unahin natin yung American model. Medyo fantasy model ito. At talagang pinapakita may kasunod. So, ito si Marce. Pagdating ng Sabado at Linggo, ito yung si 92W. Mukhang LPA lang po siya. Mabilis na kumikilos dahil pinupush ng high pressure dito. Ang kanyang pagkilos pupunta dyan. So, ayan po. Mukhang pagdating ng Monday, maglalandfall po siya dito sa may bahagi ng Luzon. And then, October 11, 12, meron po ditong dalawa na magkasunod. So, we will monitor that system. Babantayin natin yan. Ayan po. Tuesday, Wednesday, late Wednesday, papasok ng power. So, most likely, kung hindi maging Nika yung isa, ito magiging Nika. Or kung magiging Nika yung isa, ito magiging Ophel. So, depende kung sino mauunang mag-form within the Philippine Air Responsibility. Kung maging bagyo po yung nauna. So, yan po ang pinapakita ng American model. Mukhang papunta po siya sa same area kung saan dumaan yung bagyong si Marce sa mga oras na ito. So, yan po ang pinapakita. And then, meron pa pong isa. Yan po, bumubulusok. Papunta sa, nag-threaten po sa Bicol at Eastern Samar, but hindi kasi inabutan dito yung hanggang 14 days. Hanggang 10 lang po itong gamit natin. But, nakita natin doon na yung truck niya ay papunta dito ulit sa may dulong Hilagang Luzon. So, medyo sana hindi na po matuloy yung mga weather systems na yan. Okay?
So, medyo dalawa talaga po yan. So, hopefully, hindi mo matuloy. So, yan yung American model. Medyo hindi po yan perfect. Highly uncertain. Now, tingnan natin yung isa. Ito po yung European model. At pinapakita dito yung C92W. Mukhang gusto maging depression. At tatahak po siya sa may bahagi po ng dulong hilagang Luzon. At ito naman po yung dalawa. So, pareho yung American at European model nagpapahiwatig na magkakaroon po tayo ng dalawang system. Okay? 1 and 2. So, mukhang meron naman tayong babantayan. So, yung isa, paglabas siya dito as LPA, ito na yung isa. Mga bubwits po siya, o mga maliliit, mga duwending bagyo, dahil po nasa dry phase tayo ng Madden oscillation. Pasalamat tayo na hindi ito po yung malalaki. At ma-maintain yung kanyang pagkaliit. So, sa Tuesday, papasok yan, November 12, sa power, yung pangalawa. Ito yung pangatlo. At pinapakita po dyan, ang kanyang track ay papuntang, natin ha, same area, Luzon again, Northern Luzon, tatahak po ng Kasiguran o Baler sa Friday, November 15. At meron naman po isa dito. Yan po. Pero mukhang hindi po siya magde-develop. So, either dalawa lang po sa European model. But, ito kasi yung system na ito, mukhang malulusaw po siya dahil siguro sa wind shear. Ayan, nawala siya. So, that's good news para sa atin. But still, babantayan natin po yan. Particularly na yung weekend hanggang early next week. Kung matutuloy po ito, i-pray natin na sana hindi po matuloy. Kaya pag nakita mo itong ensemble model na yun, yung latest, as of 2 p.m. mula sa European model, ito po na yun yung tracking ng bagyong si Marce. Dito naman po yung kasunod. Hindi kasi masyadong clear. Yan po yan. At meron pa pong isa. Ito yung LPA 92W. Ito si 93W. Mukhang magiging malakas na weather system. Sana hindi po. Sana hindi matuloy. So, yan po siya. At pupunta rin dito sa may area po ng Luzon. At meron pa sa likod. Ayan, no? Dito. Galing yata ito sa basin po ng Central Pacific. So, medyo ligtas pa rin tayo sa Bicol, Mimaropa, Visayas, and Mindanao. Let's hope and pray hindi magbago. We will be bringing you the latest po niyan in the coming days. Huwag kayo mag-alala, nandito tayo para bigay ang pinaka-truthful facts about these typhoons, yung mga kasunod na mga cyclones. At i-pray natin na sana magbago ang mga forecast na hindi na po lumapit kahit sa Luzon. Dahil kawawa naman po ang ating mga kababayan. Okay, ito si Mike Padua. Mukhang mag-rest na tayo after this video. Pagka-upload ko, publish, and then take a nap. Bukas ulit tayo gagawa ng update. At wala na po yan. Si Marcel, lalabas na po yan ng area of responsibility bukas ng hapon o gabi. Ito si Mike Padua. Magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Stay safe always. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po. Diyos mabalos po sa inyong lahat.